hayag sa sila. Kaya, kung wala ko sa bulahan ito, kung nakakita mo, isulti. Di ka po yun. Isulti. Kung di sa buto, ito mo sa Diyo. Okay mga ka-SP, mayong adlaw na sa natong tanan. Payo ko na po tag-surgaw mga ka-SP. Ano po tayo pagkatuan mga ka-SP nga tuiton nga nakitanglan usabog. Nakitanglan sa tangkunuli. Aron makadungog siya o makabati sa mga misahe nga iagit sa espirituanon, iagit sa balang espiritu. So karon mga ka-SP, napatay dito sa Maramag Bukidnon. Diri ta mga on mga ka-SP, diri ta mahaw. Gutom na kayo mga ka-SP no. So keep on watching mga ka-SP. Ano kayo mga ganap nga pagkabuhaton niya mga ka-SP no? Sa itong biyahe o sa itong pag-abot po sa Surigao. Katangin lang niya mga ka-SP. Okay mga ka-SP, diri po tayo sa Bukidnon mga ka-SP no? Diri po tayo sa Malay-Balay. Wala siya tayo diri kay apa yung mga espiritu nagipag-hinamat ka ang panuli. Tapos para po mag-relax sa itong driver. Kay kung wala pa katunga sa itong aduan mga ka-SP no? Kay Surigao pamanta. Diri man taagi sa Cagayan mga ka-SP. Agi kan tag Lampayan Matalam North Cotabato mga ka-SP. Diri taagi sa Cagayan. Bukidnon. Tulo Cagayan mga ka-SP. Liko ta padulong tao Butuan. Ito pa Surigao na po. Atong oras mga ka-SP alas 10:05 na karon no. Hantak na. So alas 5:20 ta nagikan dito sa Lampayan mga ka-SP. Kagano trabaho dito. Okay mga ka-SP, update lang tamo niya. Okay guys, tapos Manolo Portage. Tapos Manolo Portage, sugay tayo. Manolo. Muna sintro dire. Mana sentro sa Manolo. Dato kadako, ilo Manolo na sa sulod dia. Buwa silang katedral. Bos. Manolo Paldo eh. Manolo Bibin ko na. Namikiyutot ba? Siyotot lang. Sira na po siya. Hinayin yung lagak niya. Kalibang pang. Sana may gasoline station na doon. Pagkaan kayo, libang po doon sila. Napo ilang pan nyo? Pinapot? Ito. Mahal na yung bro ni. Gasoline na ito bang. Kapit na ito nga. Tugtuyo ko siya. Buwan puhunan. Panggitan ng zero ng pabaw. Pwede na lang kamo dia, shot na yun. Okay mga guys, pwede rin po tayo sa Manolo mga guys, Manolo Portage. Ako na sa Bukidnon. So, hapit na tayo sa Cagayan mga guys. Yan eh. Bubuk kayo. Kaya mga kasi, kakaiba lang mga motor din mga kasi oh. Kaya ko lang pa yung style mo. Gwapo pagkapagkapagkapag oh.
Dagat na na. Siya teater. Dagat ni. Eh, may barko na magdala. Baru Lupad-lupad. Oh, Ako, so ganito pa ni sa din. tuwang. Kado nga, bikas daw nga. Diya tawag lagi. Padulong taguan. Kaya ni sa Cagayan na ni Cagayan. Asa tagi pang dire? Dili, Cagayan de Oro. Iko na? patuot na. Cagayan na ni siya. Terminal to dito. Layo pa kayo na dito, matraffic pa. Galapo. Wala tayo dugayan. Wala nga sola. Galapo Cagayan. Cagayan ini. Terminal to, mantato ka dulong do, di ba? Alas 12 gid ay tanak. Oh, wala. Alas 12 gid no. Cagayan. Miya mag-video eh. Sila kahit man ko. Siko kaya. Video ko na lang. Okay. Resort ko premo pero sabi na Senaan. Pero kapit-kapit, taras-taras yung mga kayo. Mo na kung ingon niya. Dagat din mga kasal. Gatang yun. Overview. overview. Sige. Kung balik ninyo. Ano lang yan. Steady lang rin. Oh. Guys, namin karon diri sa overview. Ay, nakagisaganan punting bakilira. Murid na din. Resort na magkag Sa trabaho sa bus. Grabe ka kasi ng konti rin ngalalan mga kaspay. Hinahinay namin kiri kay bago pa di si Estado sa Cagayan. Gwapo gini dong politik daskam gini mo Toyota kay para Tapos kameraman to sa likod. diri ani atubang. Oo, yan na lang na. Susunod na, kapatid ba ito? Para ano? Ikaw sa ta. Gwapo po ang daskam sa akwan. Halimbawa na yung mga Ay, alang mo mga hanggat. sa lag ka ba? Dili. Balik! Wala problema ni Sige, kaya sunda lang sa yun sa tuwang kanya. ni service. Kini yo dinis plum. Tanaw lang. Wala tanaw lang sa- lusot ani dong. Kagkuan na naman gini. Pabutuan naman gini. Asa dapat na Andre? Ipadyak ko. Andiri lang. Sabay ka na ng sakinan ko. Sunod na yung sakinan. Eh, basi. Right turn. Tay, konti ba? Right turn, sige na. Right turn, ang good. Right turn. Turn. Kaya sunod ka na. Right. Ano, kaya magpadulong sa ano. Right turn na, dili left. Overpass mo. Kaya papadulong kita. Dito kita sa terminal to. Right turn. Dirito dire. Sarang mo ito pang ba? Oh. Dili lagi marungi. Kung marungi na nabiruan na sila. Oga, di na marungoy kay. Marungi na raw. Marungi inong ka na. Oh. Nagsunod ka ng marungi ka kung counterflow ni mo. Itatag katong kuan. Itatag tubilanan. Kalbe. Ay, Okay na. sana mo tubilanan kay mo tubig na dito kay. Spot sa tao kay. Stop. Mana Cagayan de Oro nga ba? Cagayan River mana? Paabot na balik na iba. Mana Cagayan River? Wala na iba. Tukuan. Tubutuan. Ko na lang. Wala na iba to. Cagayan River. Apot-potan na lang kay parang dito sa palakturon tang bukid. Mura wala dumayong dayo. Taasa. Duha dili sa pa. Cagayan River ni. Doon na lang. Daw kasaba ang kuan. Minutes. Ha? 11? Ilang dala akong katabok sa bigas sa tuloy baking. Hindi ko lang. Dili pa ni Cagayan River, dako ang Cagayan River. Mag-abot ni Diyan eh. Kabakan. gamay. Dako kay Cagayan. Tama nito ano po. Because Pikas po na po isa pa ino ani kadako. Dito naman to. Napikas ang sapa. kasi mo gulo to. Duha ka kon ba? Dili mo. Different. Kaya mga ka-spray din natin sa Villanueva. Saan ka ba sa Cagayan ka pa Nicole? Villanueva, ha?
Misamis. Osamis? Misamis. Misamis Oriental? Bakan to ako siya. Samis, Katanaw sa mapa. Ha? Hilltop. Hilltop. Wala din hitap. Hilltop. Hilltop. Labirian ni diri. Hilltop. Hilltop Claveria. Dapat din mga PSP sa Hilltop. Claveria, Misamis Oriental. Sa to padala na siya tumiyanta. Ano ta? Kinim yan. Mambak. Yan na. Ano sa Hilltop? Daw na matas mo. Okay mga kaspe, may moto kalimutan ano. Kulong sa tatin napita mga kaspe. Sa ka pa na sa Claveria, Misamis Oriental mga kaspe kay dili ta unong kay minuto ta. Ano ko mga kauban no? Ang sa mi. Kay gutom pa. Layo pa kay tagadtuan mga kaspe. Kaya itong oras mga kaspe, alauna 18. Ha? Sarap na yun. Mayong hapon mga ka-SP, lapas sa ta diri sa Hingog, sa Misamis Oriental. Mamahulay sa ta din napita kay mong driver mo relax sa daw kay kon. Gikapoy. Atong oras ron mga ka-SP alas 3:22. O gwapo kay itong kabayanan diri ron mga ka-SP no kay dagat. Dahanan siguro ko naman. Oh, gabandon man eh. Kaon gyud. Kaon og tubig. Kaon ng tubig din eh. Ayo ka oy. So wala pa dito kabot og putuan day mga ka-SP. Diri sa tatambay. Wapo ka diri tambayan. Kuha tambayan diri. Diri po tambay mga ka-SP kay Lipay tayo mo ni nagamo. nakikontakt po siyang ko sa mga espiritu diri sa kinayahan. Nakikontakt pa siya sa mga espiritu. Ipataw ko basuran dan. Dong. Basuran dong ni. Ito muna na yung sipit ko. Ano ninakita? Matalang sa nasipit. So kita pa. Sipit board. Dili ka manukat. Dire. Dili ka manukat. Tabok ng Visayas. Bro. Dire oh. Dire okay.
Apit naman po. Tumark tayo, sorry ko. Kanya na palong ya. Tumark, sorry ko, istambay no. Kaya. Apas gino doon na kayo na Sa kamabot sa Cagayan. doon na kayo na Sino, dito lang ka matulog, balik na ganyan, sumakit lang. In 300 meters, make a U-turn. Lapit na. So, mga ka-SP, dito na sa Butuan City na tama ka-SP. Di ba yung taxi din no? Sa kinan ni Kuya, palis ka ba? Ano po, taxi? Butuan City. Time check 40. Hapon. Pwede mo na yung taxi na to sa kinan ni Kuya? Napit na yan. Ayaw na. Welcome to Butuan. Welcome to Butuan City. Welcome na. So, welcome na Kuya. 4:41. Pwede naman sa welcome Butuan. Doon na Kapit na yung mga boss mo. Ano? Sama lagi si Antong dia. Dala suruhnya. Sana. Sa boto na ni si Trudy. Eliyo ba? It's Ama na ito nakita sa kung Main ano. Democrato deposit 2 Habang avenues ngayon for ako 9 suba. kilometers. In 150 Tatabo ko na to. meters, make a Ano siya? U-turn. Eliyo pa. Pero sa ako ba na sa Butuan? Nakita mo ni namo dito sa layo ni sa layo. Diri dito mo kagi, dilakto ta. Dito mi ato. Mayor Democrato deposit 2 avenue for 9 kilometers. Asa tong tulay mo bigyan na. Sa daw dito to. Gaganggang mo. Dito. Okay, mga kasi dito dito sa tulay dito sa Butuan City. Grabe po din mga wire dahil. Gaganggang. Asa Dito lang ni dito. Hindi na nila makakonsul. Hindi ang kontrak. Dito. Tara tulay ni dito. Tara, tulay ya punto. In 400 meters, make a U-turn. Nagkadap ko sa kable, no? Sus, di basta-basta tanggal. Okay, may gabi mga ka-SP. Diri na ta sa Alegria mga ka-SP, no? Dol-dol na lang kayo ta sa tubod. Sa barangay Timama na tubod. Nga itong antuan. Kay Jinjim Rice. Diri ta sa 7-Eleven. Diri kita sa sentro. Ano sila? Sentro sa Municipality of Alegria. Napunta diri mga ka-SP sa Alegria, alas 7:30 sa kagabion. So, doon na lang ta sa atuan mga ka-SP. Kagaya na, tuyo na nga gihunong sidit, gihunong editor diri kay para po magkikontak po siyang kunuli sa mga espiritu nga kubantay sa amahan diri sa kinayan. Magkikontak siya, kumbaga nalipay kay mga espiritu mga gaspi nga nakabot siyang kunuli diri. Pagka na ingon ganin niya kaya nga ang espiritu nagsulti siya, dili siya ingon nga magsulti pinagi sa baba kung kontak niya ang espiritu pinagi siyang kasing-kasing. Kung dili ka nang matugad sa yanong mga tao mga special lang din makatugad ana. Nagsulti siya nga unta makabalik pa siyang kunuli din eh. Pero wata ka bulo mga kaspi kung di na punta ato ang destination mga kaspi no pagkatuan. Kuga mas maayo nga sabay-bayin ninyo kanunay mga kaspi para makabulo mo kung sa mong mga ganap, kung sa mong ilabuhat nga iya sa espirituhanon. So kay ato gining panikamutan mga kaspi nga ato gining buhaton nga unta daghan ta nga musab o mobiya sa itong mga kalapasan, mga sala aron may katungod tang mga liyo po samahan
Mama na to ang mission mga KSP. Ito ang ban. Mana to ang gihando mga KSP nga unta daghanda nga mo kuan mo nga mga lipo sa man. Kumbaga mabiya gyud sa tong salaba para may katungutan man po. So, mana ko mga kaban mga KSP. Basta to kasi itong mga kaban ako sa padulong sa Bukidnon mga KSP, mapagyapon ng mga kaban. Okay. At ang ilaman niya mga KSP, kaya naroon po ko isulto niya nga kuan kung pagka mag-abot yung mitira sa mga tuwan, barangay Tubod. Barangay ito mamana Tubod, Surigao, Del Norte. Niabot at diri mga KSP sa itong atuan, diri sa mamana Tubod, Surigao, Del Norte. Ilagang isang igsoon nga pagod po nagkatukan ko nuli. Dili kay Jim Moraes. Atong subscriber sa YouTube ug atong followers po sa Facebook. Dili sa Espiritu ng Gasa. Muna siya mga KSP. So kining balay nga atong dayonan mga KSP, balay rin siya yang parente niya. Dili ta mahulay mga KSP no. Karong gabi no. Pero yang balay mga KSP nahan pa diri. Anabot na diri mga KSP alas 8:20 sa Takna sa Gabi no. Gikan ta sa Malampayan mga alas 5:20. So, pamig taas yung biyahe mga KSP, sobra 12 oras. Hunong-hunong mapunta sa mga kadalanan mga KSP no. Pero mamahuway, relax itong driver kay Kapoy. Itong vlogger mga KSP si Arlene. Patra ba? Hello guys, nanamidri guys sa Surigao. Ayan. Bye. Bye man dayon sa muli na ka. So dito na to bilang tutong sakyanan mga KSP. Sa gawas lang. Para si Jim Moraes. Layo-layo gid lang lugar mga KSP ba. Doon na. Mana siya. Ito ba yung libre? Teacher mo niya nung doon diri ra basa ka nang kwanta bitaw. Kinder? Oh, kanang mga kwanta diri mga bata diri. Nagmay? Oh, Teacher siya. May tutor? tutor kita dito. Nagtutur. Ganun ka siya, yung bata. Si Jack to. Tutor si Jack. Oo, ganit kayo daw kang buwan. Yung mga bata, Oh. asan yung mga bata? Tapos Manila yung bata. Sa San Francisco nito sa Oh, ni yung sa San Francisco yung show ni Jack. Yan ako sa balay niya. Ubay din yung show, mabsog yung mga bata. San Francisco. California. Muna sa San Francisco. Tapos ubay ng show. Diri sa Agusan? Yung mga bata po. Asa nga saan pa? Agusan dito sir? Ano gabi to? San Francisco? Ay diri Dora diri. San Francisco. Siguro Oo. dagon kayo ang Oh. Hello, miss. Silas ba? Taas. Oh. Silas. Karoon lang sa. Kaya dito kami kay mo hoy sa. Story sa. Kana masuk ka na sa mga lugar na alamig ka doyanan. Oh. Oo. Oh, kita ko dito sa video ninyo, bukid. Sabay lagi nito. Sige. Sige na nagduyan dito. Yan, na dito lang matulog. Ay, ko pala na Tawag tayo sa unang pagto mo sunod. Pagtunin dyan dito sa dagat ng katog. Oh, kumudawat tawag ka ha. Oh dito sa Mate. Gidawat mi ni Pinason. Gidawat mi biro. Daga man Sa Mate. Ay, istorya kung sulang ko. Ito. Oh, grupo nga dili ko dito ay lalaki. Kung pwede ito kalak ng Gusto ko ang espiritu. Kalak sa kanong kana raw. Si? Yung mari mo. Kalak sa kanong kana. Hindi Ano man? May sakit? Osdak ba? Osdak ba sa... Ay, naipiyang to. Nagtuloy mo sila pa. Osdak sa CR ba? Pwede man ang kayo sa iyo kung kayo. Oo. Naiugat po ano po sila. Oo, pwede po ron. Kapoy ba? Pwede po kung bakon ba? Jim, oo siya. Oo, to siyang ginang to. Kita sila, okay, kita cellphone ba? Video. Katong bata daw. Katong bata ba? Makita daw. Pwede na lakon. Pwede na lakon. Oo, pwede. Katong bata na ang ipakita na dito. Oo, mo to. Tuwa dito siya. Ah. Tuwa na, dito sa lunon, lumilak mo. Iwas niyo ng ikuan. Pwede na umakuhan ba? Oo, umakuhan na kan. Banan na kan. Gabiin na lang. Banganin na kayo. Sabihin. Tawag ko na sila.
Hindi ba? Ya, diri lang ta. Ma, Oo. pumunta Oo. Unsa ni diri lugar? Yung mana. Lima. Dati hindi ko iya diri. Ha? Kadag ko mga balay. Dikit diri. Abi nang layo pa gikan sa highway. Layo pa ba? Layo yun. Hindi na oras ang biyahe gikan ka dito alas 5:53. Sila ko ba? Dili alas 5:20. Ay, alas 5:20 niya. Sa oras ka na ako. Padlaw mo na rin. 8:20 po. Ha? 8:20. Nagigan ka sa Lampayan. 5:20. Alas 5:20? Kung may uban to yung kauban lang itong tika ng cellphone. Isa. Kala ba? Silver? Ay, right. Si Patricia. Kasi nga po. Trina na to, Lido. Ito. Tito na to. Ah, Tito. Tika na ba? Ay, si Tito. Cellphone. Iniguman sa Juan. Iniguman sa Ilagi mo, nagbaybo si Rego. Okay siya. Oh. Maganda na yun, Joe. Alin na mo diri. Maganda pa na siya. Mula uta siya ng duty. Kauban ko na ito sa akin. Ang sa sakyanan. Hindi patugangan. Oo, no, isa kasi natin, Joe. Oo. Hindi ako sa ako na duty to. Jote. Kami ka. Ah, good. Naon sa bukid nun doon. Bukid nun siya atin. Oh, sa Bingkalas. O, ng Carlos. Sakit. Pero ba na, nasa, Sakit. Gatong isa. ako tatambalan niyo ba? Doon kayo, kapag bulan pa ka diri. Isa. Ano na yung sakit? Oo. Ano na yung sakit? Ang sakit mo sakit. Abala na ako. Ang pagpapalita sa mga tao. Gusto ko mapatyon ang kapong papa. Kaya ganito rin pa. Anas ko natin sa akin. Ipakita ko nga ako ng magkakaya. Ano ba po ka? Dapit ka. Amen. Alam ko sa mga sa akin. Usabulahan ka. Alam kita. Bulan ka. Nakatiyo. Apat ito. Gagan ka. Apan ito. Gagan ka ito. Apan ito. Basahan niyo yung nasa malaki sa akin. Gihugot ko na. Sana't sa tao. Kung dito ako sa Diyos ng Espiritu, mugamit ka para manurog niyo pagpapalit ang pilang sa Espiritu. Anak sa tao, nagpakamatay sa kanila para pagpagita kung patuloy na ang panglalang kasama. Salamat ka. Ang isa na ako. Bakit ka ako? Tuwanan niyo ang kapagpapalita. Pagbawas ka. Pagkasaya. Kailangan karoon ang mga nalagkamit ka ako. Kapag nag-awa ang ilang mga pinata, pinulipin pa tayo. Duha ka man sa Espiritu. Mahal, tuya. Nagaling siya. Nag-Diyos yung ulo niya sa kapag nag-awa ang mga papa. Tigyan mo. Ligot ko. Ang mga tayo sa ikaw. Parang ulo-ulo kong tinipan. Ang mga tawa ng buhay para sa isa ang pagpapalitan, ang pagpapalitan ng kasapin, dili kami sa litan, dili kami tiyaw, o alahan sa akin. Bulahan ka, lalakay ka ng ako, o nakalimutan ka sa akin. Ang Panginoon. Amen. Kaya yan. Ayan. Kung wala ko na sa bulahan dito, kung nakakita mo, isulti. Ikaw, isulti. Kung di sa buto, Kurito, nasa Joe. isulti. Kaya din. Apat mo. Kasi, mula, tanawin ko sa sikas. Ngayon, dili ako mutuo kung sikas, dili ako mahikap. O ngayon, ang kalinaw pala kanina. O ngayon, magbutot. Dili ko mutuo kung dapat ako ka. O ngayon, tumas. Ikaw nga ako ka. Mutuo ka. Ngayon ko, mutuo ka. Daghan ka. Ang nagtingin na naakan mo ito. Apan ulay manita.
Panahin niyo ang inyong pinuntan. Salamat. Kita ka din. Dili sa kagato. Ikaw hindi ko. Dili ko sa lamang kero. Dili ko isang dili. Ayaw pa makat. Hindi mo sa Diyos. Isa. Hindi mo sa sila kapuan. Hindi mo kaputa. Siya ang nabot. Hindi mo kabot. O tanawa mo. Sigarilyo ka di ko. Kadriyo. Anak sa sako. Ulahin ang kuno ko. Bahala mo nung namatay sila. Napanunan ko siya. Yes. Biyahin niyo ang sarap na. Buhay na kakaroon ko. Wala. Sa ilan. Sa ilan. Di ba, nagpandugan? Ayan, ipaabot ni Kristo. Ang bunyag, napay laing bunyag. Nga yan, di ba? Espiritu palayo. Wala. Si Jagi Kuan ni. Pero sa ko, may buti na ka na. Kung sa'yo nagsigawa na isang kuan ka mo. Ni isa rin mo. Kaya papadisas kita. Na, kaya mo angkon na, wala'y nakita. Mo di sa kabiyan. Kapalit eh, basi, mga mata. Oo. Mo na yung application. Katoliko, ma? Yes. Oh, matuman ang pagbuhat din ni Sir Tamis. Wala na. Oh, pero taraw gigamit na to ang pangalan ni Kristo. Kaysa sa patay ni Kristo. Pilato si Kuan si kana si kay Kuan. Kita kung di bakira tawa tabot Pero ang gipatay. nagpapatay, tumatawag diya. Ako lugay di ba sa pare ng Tao na papatay. Nagpapatay diya, nagpapatay. Dili ta ko dawat ani. Masip-sip lang si ano, kay Pas. Pero ing sa anak, kung dili mo dawat. Ano na yung kasakitan na dili. Wala pa rin tabo kami. Atong COVID. O binog. Dawat mo. Nakila ko eh. Grabe. Na. Ko na asawa pa. May stop na. Ipalit. Kaya ako bata ni ikatulo. Katong time gani kamanghoran ako. Katong isa naarpon sa kung kamagulangan ako kung Moto engineer ko, Oo. engineer. Katong isa manguban ang tanan ko muli mo trabaho, maestro to. Oo. Nasawa dito ko to si Kim, ulis bago gikasan. Ang asawa ko din dyan, maestro po. Oo. Kasi makita din mo na sa Oh, kita. yung giignan ko sila, ba't nga akong mga bata, kung tinakumpaning kamot, yung extend pa ang kalibutan. Pero ang mga tao, gusto ko yung kaya na, nisulod sa simbahan, ang kinaya, nagamit ni Bering Maria, kinaya ni Bering Maria. Dili ka doon. Katigista ka man din. Kami sana, kupay na nundo. Ano mga katigista, mga kaabang, mga anak, kami mag-buksan. Sa parokyaman mo sa Yes, kinaanan ako. 20 pala akong edad. Nanan ako. Nga naman ni Bishop. Ito minikita simbahan. Wala ko nag-doubt ng reliyon ha. Kaya tinuod ng Katoliko, universal, dili ta mahukom. Walay reliyon nga gitukod sa lawa. Gitukod na sa Diyos. Kaya tutumong himaya. Pero unsang gigamit. Ilinglaan ka. Pero kung sa baka mo mamatay, masunod ni Kristo, mag-antos mo, gubulahan. Hindi na magkita mag-antos. Sa panihog, bilasaro. So, patyang na, antos siya yung kabakakon, kalibakir, paubos. Narbogan. Garbo, number one. Nagka, so, mga nakarang kapandugan, biya, ayaw ko sa ikin, ayaw na makain ko rin, kasi mausap ko na dito niya, mabatang kanyang mahukman kasi yung sala. Karon, nagdumag ka, yung mamatay ka, gamay din yung sala. Hukman magkas gamay ng tinapin. Hagbong! Bisa kung sa kakabutan, bisa kabuban niya, naagkakimus. Madapap ka ng sala o yung O na ito, naigamay sala, apan mas gamay ang gibayad. Ang pinabilin. Si Kampo, nasa simban niya, tarawa na gamay. Mas maayo pa itong tulisan, ino o dili. Mga tinanggal na ito. Ako, ang gibayad, wala na siyang nabilin. Kaya, makuha doon sa tring. So, modernis Ay, mga dagko kay mga sala ni. Pero wa ko nakikaway sa simbahan. Nakikaway ko sa naggamit. Nanudlo. Grabe, magtutudlo. Pero nahimo, uminom. Hari na yun. Lago mo balay. Oh, suro. Lago May to. nagpapan dito tayo sa kan dito. Na, kadaghang tao ako dito. Welcome sila. Sa unang June, kung wala ko dawat ng bali, ani, alas 2, dili ko kapahuwal pagpanambal. Kaya nga ayaw sila. Nagiuban gid. Dili Ano ko. si Marie? Oh. Ay, palakaw ay, na ganito yung listo. Sige, sige, okay na. Muna yung nagamit kami ron. Ay, parang mailan nilang at tao. Kung karoon, nakita niyo mo, sampos, babagisa. Tao ko ha, dito ka rin dito. Tao ka. Imposible na. Wala ko'y gaham mo, wala ko'y cross. Wala.
Kasi magkaunon ako ng cross ka ng hambog. Ang hambog. Hawag niya pang sa ngalan sa sila. Kaya, Gamit na sila. giilad lang ta. Itong bata, nakita niyo mo itong babae. Oo, pagkita ko sa mga Wala naghana. Oo. Pero nawa, si Kristo gusto lang patyon. Pero nakakita ka, pero tanawa mo sulti ang mga tao na hindi mo gusto mo Kung musulti ka, di mo silang tuo. Di mo to, okay, gusto sila itong suborno. Oo. Ayun, sa religyoso mo din yung ba ni napay na yung si Kristo nag-uod pa kayo. Kay Gotman man ka. Relihiyon. Nagpabilin ka sa inyong relihiyon. Dili, mamatay ka. Kung gusto ka ni Kristo, mag-antos ka. Kabos ka, gidaw-dawag ka. Sama ka nila sa sama ka niyo. Kagay kayo, isa kagatos may lang. So, patay dahil mo. Naman sa kabus. Bulahan. May lang na isang gatos na hindi matulog. Bulahan. Kawas atong ako na pandungan. Bukid man naghalit. Namatay ka to, namatay nga. Bugal-bugalan. Gidaot ko eh. Sige, nagpamalikas. Potensya na niya. Pag sige nagpangyawa. Pinutuunan na ako namin. Nanguli. Wala man nila mapapalat kayo. Kaya na hilak na sa chapel. Kita ko nila. Kaya na lang na. Kaya sila na ang way biling nga bililo ninyo. Kada libak, kada daot niyo. Ya mo. Amin ha. Pilo ko ba mo ako na. Si nagtik-tik sila po tagda no. Andog mo na niya. Nagato na dito sa nag-prayer na siya dito. Nakikita, grabing hila ka na. Natumban. Undang mo ko na Bible. Bayot mo na. Bayot siya. Grabing baba. Malikas. Grabe. Mga bata. Sayo pas buntag. Manilid. Oo. Linti. Anak. Yawa. Petisyonan na silang lugar. Kaya amigo mo na ko itong yan. Taga dito, petisyonan na dito. Pasag di ilang na. Punodot ko. Ang kasi na na. Kaya ka mamahandi niya. Ayaw lang. Kaya tagdarang. Kung wala sila dito. Wala may laing. Galingon na dilang mga Wala may laing nagakuan dito sa iya. Nagatubay sa iyang chat. Kauban ito na. Ang uban niya, yung inson. Ako inson kung uban. Ang uban, igataw. Laban. Kaya nagsina. Ning campaign siya. Kaya kusina sila sa kuano. O pare, istorani mo madad. Madad, tignan mo to. Sina mo ako na ako na. Pare, di sa unang panahon, ang pare na permanente sa balay. Kaya amigo mo na mo. Taglima na. Gusto na, magmisa na dito sa babaw. Mga fitness. Coordinator ko ha. Pastoral po ko dito. Kuhaon ko na nila. Magdula po kong basketball. Import ko na nila. Pero lang, yung bukid nang sa pagod. Bolos. Ang tawag Ilin boy, boys, kinatanan ka, di lang na gusto nga. Ipadiro na mo naglaing lugar. Puyo ng pali sa balay, mas sinsara. Isa dito sa balay, puyo. Kapag, isiyap sa una, weblos. Na, dalawang mo ito kung butuan. Nagtrabaho mo po sa Dunbus ko dati. Si father lang nabigyan dito. Dalawang mo ito kung, dapat ito kung karoon, huwag kong dawat na din. Dawat man. Daghan kayo makuha na ko sa una. Daghan kayo ng pinatan. Ito, magidawat ito. Akong kapag di naman magkatawa. Nakita niyo kanina, di na ni magamit. Dili Nahihayag. na siyang katrabaho. Nahihayag. Trabaho na siya, masakit. Kung di mo kayo mag-drive ko, dili. Tingnan ko, ako patanan. Ako palutanan, mabugatan dito. Kapag kanina po sila, wali mo, mahalang yung libak na. Kung ako tanan, ako wali, ako tanan. Urusan na po. Hindi na, panangang ko. Ang dilim ito, kasi hindi mo makapakalan eh. Nakakita ka saksi. Yun eh, ang saksi, dapat saksi. Saksi ka sa Ginoo. Ako gigamit. That system. Magkatabaw ako. Akong abyan. Klaro sa akong abyan. Naabot yung may kalayo. Nabasa ni Indian 16. Di naman na-islutan din Pero daghan ang nag-support na mo. Ako, nag-support ako mga bata. Ay, si Jesus, tanong sa langit. Padalang kong laing ni siya si Dari. Tama yun. Kung magbasa ng Biblia, ana. Pero kung magpabili mo siyang pulpito, Bukod din sa sila naman. propeta, Super ba si Jesus sa laing ko? dili ako maging ha. Pero gusto maging sa espiritu maging Hindi mo maupad sa uban na. Hindi mo magkaroon. Dami ang tagma. Huwag daghan ang problema kung makitaon sila tanan, unya, magdaot, maglibak na ko. Mga na yung gusto ko ang Diyos. Dito tamo tuo sa lan. Dito tamo tuo sa wala nagsultig bakat buat og sinibulis karon akong nisulti. Wala sa Biblia to tanan. Naagi to. Nga. Katikista ka man din, nagkisigot yung pare o ikaw na Biblia.
ipatay si Kristo. Matuman ang tugbot din sa iyo tamin sa langit ang kalan. Nagtuman ka. Nagpasaylo ka. Nagamit mo kasi yung gibalaan. Kasi masala sa iyong paggamit sa iyong gibalaan. Gibalaan ako ng mga apostol, gibalaan ako ng mga santos, pero iyong gigamit sa mga dapat. Nadato bisa bubad sa mga buwan. Dire na. Iya, ako na yung musundo. Ay, Mama Mary. Kinaiyan ko. Sa sa Bible mo. Kaya kung dili ni mo nasundon, sige ka maratbuni sa Mama Mary. Nagpag-Diyos Diyos mo. Diyos Diyos, ito. Diyos, sige. Paano itong gamit ako? Sino din mo? Okay, mga unsa ta. Ay, ato mo sa adire. Nay, ko na. Nay, isa. Isa. Nalagan ka kay Jaan, dire na lang ko, nalagan ka ng Sabi iyan. may mga doyan. Ha? Ito may dala. Lighten. Dili ta makatuan dito kaya na makalapapin dito ano, naasa lang ta. Naasa sa lara ka. Okay na mga ahon. Oo. Sayo ka mo. Kuha na to doon. Dito. Patay mo. Nga ipailan nila nga nito siya. Iwan na po nito sa science. Tama. Pareho na nakwali. Tuwa siya nga hadlok na siya, no? Pero dili pwede na dili siya hawd. Kay wa na po yung hatag niya. Tama? Ubus ito. Pero musuko na ako mga kari. Musuko na ako. Kung dili mo po, boss. Kung naasa yung na sa kwarta. Pero ang tao na nagwali pari o ang pastor, nagkunahon nagkaluwasan. Kita mo na sila. Nanamba na sila noon, nakapawa sila sa ngalan sa Diyos. So, kinuo kami, ginawa sila sa mga. Kaya kung saan mo sana, gamit sa kong ibalaan mo, kapawa lang mo, kung gamit mo sa kong mga ibalaan. Parang kita ka ng kwarta. Biras ako. May posisi nila ito, pag taong kita. Di na mo, sulti na ko, nga, yung nuli, Isos ako, ganda sila. Agin sa una. Pagbulong na. Siya sa mga pahira sa pero sa mga tatay. Yan. Init o sa mga babokal pa kung anong bugas-gas. Para sure mga luto. Oo. Dami ni. Batiro na nila. Dami ni mawalihan ni. Mawalihan ni. Pero dato. Ang dato pa rin na sa kiyo. Kumadok sila sa bilong kuyo. Mas malangit pa sila. Ano man? Nagtapo sila doon. Kabusa ka mga tao ni mga dato man eh. Kani mga kabus mga dato man eh. Hagbong ko ng mga kabus kay na may dato ng mga hatag. Kaya sa kiyo. Pakiyo. Ang tao mo, kayo. Wala may dato na di makatag. Pobre na di makatag. Ang pobre may dali makapangin. Kaya takong panahon sa taon. Oo, panahon. Ikaw nagtrabaho ka karon o pati ino ka kumunod sa diya. Kaya galon. Duty mga lugar sa dura. May galon sakit ka. Duty Wala sa kang Diyos. sakit, magtagad ka na mo. Tot ni. Ano mulahan ang masakiton? Mga ako dudugan ng video ka na magmituan. Ayaw mag-ingon nga. Ginoo na ako sa mga ginoo mo lang. Miso ko, gani ang mga tao. Mulahan ang masakiton. Yes, nga naman. Kung wala ka, mas maayo nga, dili ka masakit dun. Tuo ka sa ginoo. Ihako pa ka kung dili ka masakiton. Mag-ingon ka. Hala, trabaho na ko karon. No, natunglo ka. Nanay ka cross dito dahil ang tunglo. Di ba, maminaw ko ni mo ginoo, ipagawa sa baba, o isulod sa kasing-kasing. Naminaw ka, pagutan nagsimba. Naminaw, nag-ibanghilyo. Di sa ito pa, bot, di ka pong gumuto. Pagawas, di ba ka na eh? Sa ito, magipatay ka po ninyo si Kristo. Kisa nagpatay ng Kristo. Kamo, nagsigamit. Ako, di ba, cross tunglo. Muna natunglo tayo sa kalibutan. Kung dinita mo kayo, bati ko ka. Nga, karon. Iya, ang kalibutan karon dili naman iya. May gugmaon sa kanong kalabay. Daway sa Diyos. So, igunita na sa mga taong hapon. So, kung dili ka mo trabaho, puloy ka. Kaya ang kalibutan, dili man iya. Pero, tungkol sa gugma ni Kristo, to sa tawdatan. Muna, hawa sa niya. Ako, panikalutan ako sa Diyos. Sikan sa kanang. Pero karon, pagbalik na ko, kaya gusto ko lain. Noon, itong ako na ako mga katawan nga nanginaw sa akong mga pulong. Pili na yung sulubunon niya. Gusto magkaaniyo, sige. Kung maingon sila ang Diyos, gugma, bot na ka na nagwali nga. Palakpakan, God is good. Hallelujah. Palakpakan, ayaw. Okay, magsalig lang to. Kaya mga bangko. No, salit. Dili na tumusab. Mo na paglingla si Yawa. Mura na itag bunin.
Kailangan ko na ka sa simbahan. Sinutin mo, luwas na ka, pero libakiran. Oo, tira man. Wala nga ingon nila. Ako isulti. Ako isulti nanay. Iko. Dala noon. Kini, kung wala na sa Biblia. Hindi na kung bakakon. O di po mo ito, testing mo kaman. Dagangan yung Balik kita ka. mo dati. Balik ako. Oh, Santo Papa, si Pope Paul Disikan, tuwa sa impyerno, pero inyong isantos. Ako ha, di ako sa simbahan sa unahan, nakaanto ko, pag-abot sa Manila niya, ni Pope Paul Disikan, dahil gusto na. Pero nanan, sa kuwataan, tanan. Di ko gusto ni. 33 years old na ako, marag si Papa Jesus edad, tuna na ako nagidawat, hindi ko gusto. Kalaban yun ko. Kalaban, para si Jesus, oh. Kalaban yun siya sa mga pari. Espiritu sa kapal. Sige, gila ko. Kaya sa una, wala nakasabot. Sige, gila. Tinuod yun ko nga, kapatid ko. Nga nagtuban sa akong gisulti nga ama na mo, anak sa langit. Pagdaygon nga, tama, sulat ni Mateo Lucas na. Pero gigamit man sa mga Katoliko. O sa inyong salasing, paggamit sa kong ibalan. Nailan ang mga tao. Kaya ako mga seremonyas, anino mo, gigamit ko ninyo. Kung nailan ang mga tao. Right sa mga nato na. Patuman pagboto, hindi minsan, tuman ka, pagpaabot, pagpasayro, ay pamalikas, ay paghukom, ay pagbingkil, ay paglingkod sa lingkuran, ay ko gamitan na mo, mga langdon. Na, o ayaw mo ka magsimba sa Diyos, o nagamit, kinunta sa kinulit, ano makasapit, ha? Nga, ikaw, kinabuhi ka ni Mama Mary, ikaw, kinabuhi ka ni St. John, nag-uwit ka. Mga ilan ni mga tao ng ribulto na. Nga kung tinood na, anong nangalos na ang mga. Nga, maana ka ba sa simbahan? Maana dito. Okay, gipailan tas kung pare, huli na diya. Kanang pare, di mo huli na. Balo sa ugali. Tawag ng mga apostol, isa ka na magpaan sa akin. Tama na ko na. Ino mga Paul. Oo, kumay todos pare. Matong ngayon si Kristo nga, na ano man ni si Jesus, ang iyang mga apostol, wak man ang unaw. Mga pala ko, ano man isinuli? Na iyang mga ginataw, wak man ang unaw. Wak man ang unaw, bas, kakuhan sa mga tao. Di ba? Oh, kakabalo? Nga, ang pare, wala na ang unaw. Nangunaw, no? Nangunaw ko eh. Kanan niyo. Oo. Diya, kami mo mag-decide ang mga tao bayan sa iyong sala. Wala na Diyo, iba. Diyan. Nga, ganun hunaw ka. Luhod diyan. Di na hunaw. O, katoy mong ikuan. Oh, nahunaw ka dito. Di mo palunod, ana. Dapat ikaw mag-anpos. Oo. Ingnon mo nga. Ano na kasal? At atong mong kasaligan, no? Kasabani mo ng mga. Ako karon sulti ko. Kato ba, sultian. Magsalig mo Wala yung mga tao. Dito mo to, saan ang hunaw? Di ubos ka sa inyong amahan. Kaya dito ka palunod, di ka ba ng sulti? Ato ka mo doon sa imong ikuan. Imong gikontra ba? Yes, So, sa ilo. Balik dito sa kuan. Dito ka nakasala. O na ni Mama Mira o Papa Jesus. Watay. Dapat na may ulang nila adto sa kuan imong gitasabaan Oo. imong kuan ba? Mado pa sa ilo dito. Di ba na as Biblia? Oo. Kung aduna kay wala ka sa altar, biyahe ang altar. Altar mo na itong to. Lord sa altar. Biyahe adto ay mga taong Kasukan. Pero silagan. Pakipasaylo. Pasayloon ko na niya. Oo. Nga ako sa inyong buhat sa inyong dito ka paluduhan. Oo. Nga paatag. Salig naman ka dito. Di, inferno ka. Di man ka magpagpas mga do pa sa ilo dito imong ikuan ani mo. Personal jud ka kung sa niya kasukan nimo ato Oh, to. Ato yun ka. Genti man ka. Uy na. Wa magitudlo nila na. Nya. Mother. Dito na. Wow. Dito ka pasundot. Lodon ng cross. Tos. Ito ka palunod Wa ng Mama magitudlo Mary. nila na, wa gitudlo. Di ka kapatiran ni Mama Mary. Otot ni mo ulit dito. Kaya naglagot Oo. si Mama. Magsalig ka dito. Ay, nga to wala din ako dahil kaya magsalig ako din ako. Nga Sa pa ilo ulit dito. dito dito. Kaya kumpisan na ka. Porque na pong hambugas. Dito po. Simba ko. Oh, di ka po nung mga Isa na ko wala ko sala. Pero pag ulit na balayo ko wala sa lapat. Nga na yun. Abot sa balay isog, yapon kayo. Ay, kausaban sa kiniya. Mo na ikuan espiritu na. So, tanood yun ko ha. Sino ang Isa na gabi. kuha na sa universal. Wala ko ng pili ko rin. Oo. Ang kanang religion sa Pero sukan niya. kaya nga naman, sila man nagpatay. Gamit kasi sa espiritu. Wala paganit si Kristo, naana sila. Tama mali yung gawin. Kami, wala paganit. Okay, kinsa nagpatay ni Kristo? Ila ko ng Biblia. Klaro, Ilang Biblia. Klaro, anong pare. Amo na yung Biblia. Wala ha, Biblia, pero wala nilagi. Wala di Basa. basa. Basa nila ba? Dali lang ko. Sila na compile, pero wala nilang basa. Tama.
Kasi, Pero wala lang gibasa ba nga diretso-diretso yun. Nagikan sa title. Wala. Ginukso-lukso. So, may bagibati mo nila, nakugsaan nila ng Kuya, bagibati. ito ano ako di ko di ba? Wait, tawag ka doon. Tama, biblihan na debate. Paring pastor kita mo dibati, una-una yung nila. Nangailangan na. Naguna-una na sila how. Okay. Ako, nagsaan Gagawin mo ko under yan. Sige, malar ka mo lang. nakugsaan nila noon. May mga saksi. Oo. Tayo naman na sa debate niyan. Ay, nagdaog sila. Wala mo yun. May luwas na. Hindi na sila Ilang gamit ang balang sulatan nga. magdaog. Ang bahin-bahin ng mga tao ba? Bahin-bahin mo na kayo magdebate ka. Kung kuan mo itong mga tao, pildi siya, abalhin na po ko sa labi ka sa leyon. Nya hantod. Teknik mo na ilang teknik mo no. Nya morog hapon. Morog hapon ay wag hapon. Wag Kasaban hapon. ay kasaban niya wag hapon dito kay. Ang papa, hindi ka. Gawag gitun-an na nato ang atong mga membro ba? Membro nila nga mag-away ba? Hindi ako na president. Kaya usa ang punuan mo, puno nga bunga. Mapo niya ang bunga. Di pa sana magdebate niya. Ang mga membro ana magdebate man pud na. Wala isog pud na ang mga membro nila, isog pud na mo kay laban pud sa uban nga relihiyon pud. Pero alagi ko ang ipon. Ang una pa hindi lang. May kwinta gyapon ginagawa. Ang pagsimba naman, ang ilang yun na nga makaluwas. Baog ka ng daging membro. Wala nila. Pero ang pag-usab sa kiniya, wala gis tudlo. Wala nila. Ang kaluwasan, wala gisigutan. Ang Katoliko, Iglesia ka nila. Madaging reliyon. Sa debate ba ya, wala ba reliyon, wala ba kaluwasan gisigutan dito. Kaya ba Iglesia yung ikon ng nila? Ang si Jesus may tao, si Manalo may anghel. Nabita na dito silang kuhan. Si Jesus may tao, si Manalo may anghel, may propita siya kuhan. Si Manalo may propita ko no. Nabali na noon. Lahanan Kaya si ng Jesus mga may Diyos, ang si Manalo tao ra. Nabali na noon si Kristo may tao. Mo niya ko abi ni mo. Sa rin si kan bali nila. Eh, napay ka na. Mas dako Kanamura na mo nga tuwa ng minjo na. Ako ang pagbalik sa Biluan din. Father, father pag yun. mas dako eh. May kung kamo ko mas maigi ko na nagbasa ng Biblia. Sunod ko sa Ilong na masay mo. Listing kita no. Tama ba na? Kaya na. Reliyon ka. Kurang mamatay ako. Sakto sila, sakto rin ako. Nga, Katoliko. Siya yan, mga plakong ko tayo. Samot sa katoliko. Iligpista. Iligpista. Jim, Oo, naghana ka doon. Jim Or, kano sa nimo po na si Marie? Pero hindi ko tiliwan doon. Mamahaw pa na Mamaw siya. na ako. Ay, yung papa po. Sadar ko siguro ng maplahubog. Jim Or. Oo. Papa Oo. po. Para doon doon. So itawa ko sa mong papa. Una. Amay kay RSM. Tunog daw. Kalakaw si Jan. Kalakaw si Jan marag. Aran na ijang. Imong mama, Bye. sa bayra. Mama, ang tapoy ako madali-dali na to si Jan. Ano ba yung patambalid doon namin? Ani sila, ako madali-dali. Oo, ano sa Subo-subo. Patuan mo to biliron. Birthday bitaw. O katong ngayon namatay lang mga pamilya. May una. Ito anas langit sila. May una lang ban bitaw. Happy birthday. Ito anas sa langit. Birthday nila. Mga nang ang tao, dili na mo usap kay ang una-una na to, mamatay ko na sa langit. Birthday ni Heaven. Birthday. Ganang patay bitaw nila. Ang mga patay lang pamilya. Ito anas langit. Ang sayad ko. Ito anas langit. Ang sulti anak, ano po ito sa yan, mga Sigaw ka ba sa cellphone na ng birthday? Sabi ko, baka parinti na mo. Happy birthday. Ko at sa dito. Ito anas langit. Ito anas langit. Birthday ni Heaven. Sila. Sila na po. Ang langit ng internet. Gamay lang. Ako din, kumuha ko na na ay, kayo. Internet pa lang ka. Yung malkibaw. Bunuguban. Malkibaw. Nauna pa rin sa impedro, sunod ka dito. Pagalihok nito, ulang langit at unang nung. Yung sig na kay purgatorio. Kaswerte ni mo, ikaw mo blessing, ikaw mo ito na sa langit. Wala yung purgatorio eh.